ka-House of D sa ating Part 2 episode of Marriage Isn't a Fairy Tale. Hindi ko na patatagalin pa ha. Malalaman nyo na kung agree nga ba ang mga bata sa prenuptial agreement na isang napakahalagang aspeto ng pag-aasawa na dapat pinag-uusapan. Ituloy natin ang kwentuhan. Alam mo, ang isa pa kasi minsan, silang mag-asawa nagko-compete. Paano kayo? Your money is my money. Hindi yung mas malaki kita ko sa'yo, ito lang ikaw. No. Team kayo. Pero diba minsan Naging competition pa. sa akin na naging experience ko yun, yung parang na-insecure sa sweldo mo, parang, di ba, parang mas malaki Dapat pa. nga proud sila sa'yo eh. Pero ikaw naman is parang hindi mo ba naiintindihan na this is for a rainy day. Mawalan ka man ng pera, kailanganin ng nanay tatay mo, and kailangan mong buhayin yung pamilya mo, meron tayong ipon. Meron tayong, anong tawag nito, yung pinaghahandaan ko. Or just in case, pagtanda natin, di ba? Hindi na natin kaya magtrabaho, magkasakit ako, hari na wag naman. At least meron tayong natirang pera. Unless of course, ang usapan is, yan na, di ba yung iba, prenup. Kasi hindi ako naniniwala sa prenup eh. Ayaw ko Bakit? Ako din. Kasi parang, bakit mo naisip yun? Ba't mo naisip? Sabihin, mag-isip ka mo. Sabihin, ang focus mo, baka yung pera. Hindi, kung hindi naman siya, kung yung parents nung lalaki o nung babae, bakit ka hindi naniniwala? Ito, hindi daw din siya. Kasi hindi naman gano'n ang design ni Lord eh. Yeah. Oo, it should be team. Kaya nga kayo nagpakasal para i-share nyo yung You're one. meron siya, kung anong meron ako, anong meron niya. Di ba? Ikaw, ba't di ka naniniwala? Bakit hindi ka naniniwala sa prenup? Sa akin kasi man, nano ko yun yung sitwasyon like sa amin dalawa ni Danica. Nung nagsisimula pa lang kasi ako, siya naman talaga yung mayroon. Di ba? Hindi naman. Hindi, I mean, Ikaw ngayon mas busy sa ating dalawa eh. hindi ang inaano ko dito is, at saka ang example naman, marami kasi, Ever since ikaw naman ang nagdadala ng... Oo. Alam mo, Kasi niya kasi hindi naman siya ganun ka-active na. ang inaano ko man dito, isip niya family. yes, yan, isa pa yan. Pero Marami, sila yun. hindi, kaya nga marami nagsasabi sa amin dati dahil pinakasalan ko lang si Danica dahil sa parents niya, dahil sa mana, gano'n. Kaya ang pangako ko sa kanya dati, wag kang hihingi ng pera sa parents mo kahit anong mangyari. Kahit anong hirap, wag kang ayaw kong malaman na nanghiram ka or siguro yung bigay, ano na yan part na ng magulang yan na pag binigyan yun anak, syempre siguro Parang kukunin mo, gift, parang gift para sa iyo yan pero yung pupunta mo ng parents mo, Papasuporta ka. pahiram naman ng ganito kasi wala yun husband ko. Never namin ginawa yun at ayaw kong gawin ni Danny ngayon. And Bakit ayaw mong gawin niya? Kung family naman, nakakahiya ba yun? Sa tingin Sa mo, akin mas kasi- ang tingin sa'yo? Lilitan tingin sa'yo? I don't know pero sa pagkatao ko, sa dinanas ko kasi na kaya kong pagtrabawan. Dahil siyempre galing ako doon At nakita ko sa mother ko na sinabi niya rin sa amin dati yun nung bago kami kasal ni Danica na kailangan pagsipagan mo, kasi pinasok mo yan Ibang, sorry to say man, sa inyo. Iba yung family nila sa family natin. So kailangan, paghandaan mo yan, kailangan patunayan mo sa kanila na hindi pera yung ginusto mo sa kanya. Pero Mark, we never thought that way. Sa akin lang sa kanya. Sa akin lang Ang naman. reason doon is, Kasi- kung aasa ka lang sa magulang mo, ba't ka pa nagpakasal? Yes, kasi may tao. That's the point. Tao din kasi Diba? sa mama. Kaya inaano ko lang yun And yun nga, napatunayan din. And then sa akin, kung, like example, ako yung mas mayaman, tapos Danica hindi, bakit ko pa siya pakakasalan? Kung yun nga, yung sinasabi yung natatakot din kayo sa mga ganyan na pag naghiwalay kami, yung kayamanan ko mapupunta sa kanya or what, pinasok niyo yung dalawang yan. Nagmahalan din kayo. So, sa akin, hindi ako naniniwala sa prenup na Kung mahal mo yung isang tao, mayaman ka man, hindi. Kailangan ibigay mo yung best mo. 100% kanya. Kaya- Diba? Mamatay siya, magkasakit. Cargo mo yun, you have to pay for everything, foot the bill. O mo nagkasakit siya din naman, di ba? Nagiging kasi minsan misconception, minsan sa amin ni Oyo, napapansin ko yan minsan sa mga basher, asa lang kayo sa magulang nyo, ganyan.
Sino yan? Yung gano'n, na parang ang misconception nila just because you're parang Hindi nakikitang sobrang basic. as known actress and that is parang very, parang ano rin talaga, kilala and now active pa rin si dad. They always assume na wala kaming ginagawa, which is not true and unfair also to our spouse. Hindi nila kasi nakikita, kunwari, si Oyo akala nila hindi na lumalabas sa TV, hindi nila nakikita kung ano yung pwede niyang gawin or ano yung pinagkikitaan niya ngayon. So, ang kinaala ng Share mga, lang isa. bakit i-share mo ba yan sa Instagram or sa Facebook or sa YouTube? Kailangan mo i-post lahat ng pinagkakita. So, sasabihin nila, umaasa lang yan sa tatay niya o sa nanay niya. Parang gano'n. Pero hindi sila alam. Oo. Yung sa mga nakakilala sa amin or sa kanya, kay Oyo, kahit ano na, hindi nyo alam, minsan hindi kami nagpapahinga para lang magtrabaho. Parang nang gawing araw ang gabi, di ba? Pag nag-asawa kayo, you're a team. So kayong dalawang magko-communicate, kailangan hindi mawala yon. Hindi lahat ng focus na sa mga anak. Never forget your spouse. Yung intimacy, kung hinahalik-halikan mo yung mga anak mo, kinakarga-karga mo. What about wife? What about hubby? Yakap-yakapin mo rin. Importante yon. When it comes to financial stress, nai-stress ka, dahil mong gastos sa mga bata. Minsan, ibili mo naman ng magandang bag yung asawa mo. O bili mo ng magandang lipstick. Para. Diba? Ikaw nga, Flarari. matatanungin kita dahil naging napakamakulay ang married life mo. Ano sa tingin mo ang biggest misconception ng mga tao tungkol sa marriage na gusto mong i-correct? Yun, para bang, kasi syempre kapag in love na in love ka, parang you think na, ay salamat, I can rest in His arms. Parang He'll be always there to cherish me. Hindi rin kasi minsan may mga tests din siya. Kumbaga gusto niya man na nandun siya para sa'yo, paano kung biglang may miyembro ng pamilya niya na nangailangan sa kanya? So he cannot be 100% with you too. Yung ina-expect mo na, kunyari nagkaroon ako ng test kay daddy na parang, oh my God, halos mauubos na lahat ng finances ko kasi ikaw yung bumubuhay sa tatay mo, ikaw yung nagbabayad ng lahat ng hospital bills. So parang in-expect mo naman na kahit pa paano, my God, help. Hirap na ako. Pero hindi niya rin magawa kasi meron din siyang inaasikaso. So, yun I mean, nandun ako sa, pag nag-asawa tayo, we become a team, we become a couple. Pero, importante pa rin na meron ka pa rin tinitira para sa sarili mo. Sa tingin ko, sa pagmamahal in any relationship, you can give your all, but you have to leave something for yourself. Just in case something happens, you can cushion the fall. Ako, pag nire-review ko yung buhay ko, parang ang dami ko rin diba? Ang dami ko rin napagdaan ng trials. But through it all, halimbawa kami ni Tito Divi, maraming happy moments. Maraming trials na talagang nahirapan ako. Pero kung iyaan ako, marami pa rin namang happy moments. Like halimbawa kami ng daddy nyo, I had a lot of trials too. But if you look at the good times, there were a lot of good times too. At mas maganda kung yun ang bibilangin nyo. Yes. Yung happy moments kasi yun ang blessing ni God. That's true. Parang sabi nga nila, when life throws lemons at you, make lemonade. So, nasa attitude mo na lang yan. Parang katulad sa inyo, di ba? Pwede nyo naman pinili, sige, wala na tayo. Kanya-kanya na tayo. Ayoko na. Gulo na. Oo. Pero, but you chose, di ba, to work together and make lemonade, to make it work. Lemonade. Babalik ka lang Babalik ka lang dun sa umpisa di ba? Nung bago kayo kinasal, nung nag-I-do kayo, just always go back. Yun naman kami naman ang dami na namin. So, hindi pala, Always remember na it's a covenant. Hindi naman yun parang kami lang ang nagdesisyon on our own. Siyempre kasama yun. Pero without God, na talagang may blessing naman ni God yung decision namin. Kasi to begin with, talaga namang pinagdasal namin before getting married. Tsaka pinagdasal ko yung tao sa to. Hirap. Hindi siya walk in the park, di ba? It's like Jurassic Park. Actually, ganda yun, parang pero Jurassic. totoo yan, when God is not in the center, siguro ako yun ang mali ko. Parang, syempre, bata pa Bata ka pa. ako. Hindi mo pa alam. 20 ako ng mga nakidani. Kano bang malay ko na magbasa ng Bible at that time? I was a kid.
And I was also growing up while I was raising you, di ba? Pero, nung nalaman ko na dapat pala God should be in the center. Pag ang marriage nagiging masyadong child-centric, we forget that we're raising our children na at one point they will be independent. So at one day, aalis yung mga yan, they'll have their own lives, spouses. Sinong may iwan? Kayong dalawa lang. And sometimes because you didn't take care of your relationship, naging indifferent na kayo. That's why ang daming spouses din, pag naging empty nester, Wala na. kasi parang, sino ka? Marami naman kayong ginagawa nung mag-boyfriend pa kayo, mag-girlfriend na interesting, di ba? Tsaka balikan mo kung bakit mo ba nagustuhan tong tao na to, 'di ba? Ano ba yung mga nagustuhan mo sa kanya nung umpisa? Bakit nga ba? Hindi ko rin alam. Remind yourself. I need to be reminded. Wait. O teka, dahil napag-usapan natin yan, dapat alam din natin yung mga batas na sinusulong para mas maprotektahan yung mga taong nasa difficult or broken marriages. Ano yan? Naman, Ano yan? hindi na talaga nag-work. Usapang legal. Ano yes? Annulment. Currently legal in the Philippines pero mahal. Matagal ang proseso niyan. Ito ay under House Bill 100, Civil Recognition of Church Annulments. Passed into law in 2023. And then, Merong divorce. Nakapasa na sa Kongreso. House Pero Bill still pending pa yan. 924, absolute divorce bill ay still pending. Okay, so nasa Senate pa rin yan hanggang ngayon. Ayan. So, yan yung mga talagang hindi na workable. Siguro yun yung mga part na ako, I would say, kapag binubugbog ka na and bugbog sarado ka na, parang wait lang, hindi na marriage yan. Kasi hindi ka naman punching bag. Yun yung talagang kailangan humingi ka na ng tulong sa lawyer, sa counselor, 'di ba? And then yung mga pwede namang i-save, 'di ba sa mga churches naman merong marriage counseling. You can ask your friend na matibay yung marriage. Infidelity ma, ano sa tingin mo? Infidelity, well, sabi nga nila sa Bible nakalagay, you have to forgive 70 times 7. So, ang daming beses nun. Pero paano, sana napunta yung word na what you allow is what will continue to happen. Hindi, tsaka paano kung medyo parang may sakit na din yung guy na alam mo yun, yung Narcissistic. oo, di ba? Hindi, tsaka sa Addicted pa siya. respect, 'di ba? Sige, sabihin mo na feeling mo hindi mo na mahal yung asawa mo, 'di ba? Feeling mo kasi deceitful na ang emotions, 'di ba? Kung feeling mo, pero asaan doon yung respect? At least yung respect na lang. What kung halimbawa nalasing lang siya one time? Diba kasi siya naglasing? Hindi, kung nilagay sa drink niya, tapos nanghilo siya, tapos biglang nagising siya, katabi niya na tong girl lalo. O unang-una, bakit ka pupunta sa mga lugar na pwede kang lagyan ng kung ano-ano? Yan, ba't siya gumimik mag-isa? Ba't siya Ibig sabihin, infidelity is a no-no. Huwag kang Ano sa akin? Kasi don't get into a situation na alam mong matitempt ka or pwede kang madisgrasya, whatsoever. O pwede kang makadisgrasya. Yun na nga. Di ba? Biglang the next day, nabuntis ko O ba't pala. mo hayaan yung sarili mo na mapunta sa ganun situation? So, responsibility din. Responsibility mo. Dapat kahit nahihayin ka ng mga friends mo na mag-inuman, siguraduhin mong hindi lalagyan yung drink mo at hindi ka mapapahamak na just because of one night, may naanakan ako sa labas. Pero isama mo yung asawa mo. Di ba? Oy, pero di ba, ang hilig sa boys night out to honey. O di kanyari lalaki. Di ba? guys ka na lalaki. Anong masasabi mo sa ganun? Halimbawa sa inyo, mga basketball players, eh di ba minsan parang out of place naman yung mga babae pag nagpa-party kayo sa dugout or what? Sa akin kasi hindi rin talaga ako mahilig sa, siguro binata dalaga o Dala? Lalaki siya. si Danica talaga yun, mag-gimik dati. Oo, maraming ganap to. Ako talaga yun, talagang, minsan ako sumama sa, Kaya eh. naalala mo yun, lumabas tayo, gumimik kami, ako yung nagkasakit kinabukasan. So ako, hindi kasi ako mahilig sa mga sinasabi ko rin naman sa kanya kung saan ako pumupunta, sino mga kasama. Kasi minsan may filter na, make yung filter na siya. Anong gagawin mo kapag halimbawa talagang nililingkis ka ni girl? Sabi ni Danica, Ayan. Takbo. tatakbo ako. Meron na bang instance na may inaway kang babae na sinabi mo, kapal ng mukha mo, don't you know, I'm Danica Pingri? Parang wala pa naman. Pero lagi ko siyang pinagsasabihan kasi
maraming mga ano dyan, mga umaali-aligid. So parang, minsan kasi parang siguro sa kanila, wala lang. Pero hindi nila alam na placing na. Pero sa kanya, wala yun. Oo. So ang lahat ko sinasabi, huwag kang naive. So you really also have to guard. Totoo ba yun? Sabi nila, you have to always bless your husband before he leaves the home. Ako, diba? Bless him to wear the breastplate of ano nga yun? Breastplate of truthfulness, the boots of whatever. Nasa ano yun eh? Ano bang part ng Bible yun? Na you have to wear all of those to protect. Parang the armor. Oo, armor from Ilan? Eh sa'yo, wala bang umaali-aligid sa'yo, Oyo? Mga anak namin. May time ba na nagselos ka kay Oyo? Maalam mo, blessed ako na halos pareho kami ng ugali ni Oyo. Kasi pareho kaming homebody. Naks. Hindi totoo. Mas nag-enjoy kami ng kami lang. Nag-enjoy kami sa bahay. Pag ako pa nga minsan nagpupush sa kanya na, Sabi nga na nagmana si Oyo ng homebody eh. meet your friends. Saan ka nagmana? Grabe ka naman, hindi naman ako laging umaalis. Pero mahilig kang gumimik. Kami kasi parang more of bahay tayo. Di ba na ako kumigimik ngayon? No? Pero wait, so nag-away na ba kayo ever? Oo naman. Kami nakitang nag-away. Yung totoo. Alam ko dati nung nagde-date pa lang kayo, di ba nung pumunta tayo sa concert, tapos galit na galit si Tin sa kanya. Hindi ko na maalala. May date siyang dala. Meron? Naalala mo yun? That time hinabol pa kita. Yes! Sa concert. Naalala ko! Naalala mo yun. Naalala ni Beyonce. Okay, sorry Naalala ko sabihin yun. hindi bag na. Okay. Naalala. Huwag kang mabanggit. May pinunta kaming concert dati. Yes, concert And yun. then, may nagpa-picture kay Tin. Oh. Na, boy, Bolitas umakbay. So, ang ginawa ni Oyo, kinuha yung kamay, huwag mo akbayan. Oh, Tapos parang, hindi ko kung napahiya or I don't know kung napahiya man or tapos biglang umalis si Tin, tapos tumakbo. Siyempre, sa dami ng tao, ako yung matangkad, nakikita ko saan pupunta si Tin. So, ako sumusunod. Sunod, lumabas siya, sumunod. Tapos, Naalala niya. Oyo, andito kami sa sundan mo kami rito. So, si Oyo naman sumusunod. Naalala mo, hindi na. Hindi ko maalala na yun sa naman yung memory concert. ko. Wait, Wait. sino to si... huwag ka magpapagit ng pangalan. Hindi, ano naman eh. Hindi naman Pilipino na nag-concert dito eh. Chris Brown. Naalala mo? Chris Brown. Parang may something pero hindi ko naalala yung exact. Kumago ka doon sa ano, tapos sumukuha ka. Naalala ko naman, ang naalala ko naman, may concert tayong pinanood. Concert uli. What's with the Meron tayong pinanood na concert, tapos dumating si Oyo, may kasama siyang girlfriend lang naman, tapos nagalit si Tin. Bakit siya may date? Tapos sabi namin ni Danica, di ba hindi naman sila? Ba't nagsaselo si Tin? yun? Parang wala, ma. I think baka na... Meron, tapos ang ending, iniwanan ni Oyo yung girl, sumama sa friend, tapos siya naghatid kay Tin pa uwi. Kung maalala. Grabe na yung siya marina. Pero kaya naalala ko yung... Ganito na ata talaga pagka anim na yung ano. Sa kalimutan. Ma-refresh ang memory. Tapos, So, paano kung nag-aaway kayo? Paano mo sabihin na, paano mo sabihin sa kanya na sorry or paano ba? paano mo susuyuin How do you yung kiss and make up? Nako man, hindi nagsusorry to. Sobra ka naman. Grabe naman di nagsasorry. Mahirap. sa Pero aminado bakit ang ako sa amin, kaming dalawa, sa aming dalawa ni Tin, ma-pride talaga ako. Thank you. Mas nauuna talaga kung yung sorry. Ano naman mga bagay pinag-aaway nyo? Selos ba? Sa totoo, petty things talaga, maliliit na bagay lang. Like, hindi mo tinapon yung baso. Oo, yung schedule or O hindi mo tinapon yung ano sa baso. o kunyari may hinahanap ako, nasan yung ganyan? Andyan oh, di ba nakikita? Maghanap ka kasi. Ayan na, doon na magsa-start yun dahil, teka, sandali, ikaw yung sasabihin ko sa kanya, paano ko makikita ikaw nag-ayos niyan eh? Hindi mo kasi ginagamit yung mata mo. Madama, nasa mga Na. ganyan, no? Yun na yun. Kasi, siya yung ano eh, ako maayos ako sa bahay, pero ito, siya yung inaayos niya lahat. So minsan pagka uwi ko, nag-iba na yung setting. Parang, teka, asan yung nalilig ganito ko? eh. Huwag pareho kayo mag-inig sa bahay. Oo, so, Kasi gusto ko ganyan din. dahil siya yung laging nag-aayos, hindi ko na alam, nagagalit siya pag di ko nakikita. Kasi minsan talaga magugulit ako nandun lang sa harap eh. Parang, ay, So, paano, mas enjoy ba yun after yung kiss and make up? Hindi rin. Minsan nagtatawanan na lang kami after. Kasi parang meron na kaming parang nagkakaintindihan na kami na sige, pakalmahin mo lang. Tapos mamaya-maya, for some reason, parang biglang may topic or may pagkakataon na bigla na lang nakakatawa. So magtatawanan na lang kami. Ganon.
So wala kayong kiss and yayap na Pero minsan siya, Ano naman yun? hindi siya talaga masorry. Pero pag nag-sorry siya, heaven sa'yo. Yun ang... Hindi, okay na nga yung inaaral sorry eh. Yung sorry sa akin eh. Pero siya Hindi, minsan kasi yung sorry ko sa kanya, hindi ako nagsasabi ng sorry na sorry. pero pagsisilbihan niya ako. Kunyari biglang... Pagsisilbihan mo sa bigla. Biglang lalambingin ko siya or mga ganito, ganyan. Ganun. Yun ang sorry niya. O kayo, paano naman kayo, nag-aaway ba kayo? Ever? Madalas. Madalas? Parang hindi ano. Little things. O tapos ano pinag-aawayan niyo? Hindi naman selos. Yun, kung Sige. makulit, Or parenting. yun, sometimes, hindi ko pa masabi kung binubuli niya ako or hindi. Ito, bully talaga. Hindi makulit pero ko kunwari. Like? Paano ba? Hindi, May tatanungin. pag may tatanungin yun, parang nakakainis, pwede naman sabihin ng maayos. Ayo. Like, kunyari. Ang dami kasi Hindi, joke lang. Yeah. Pwede, basta pa may isang bagay na pwede yun sabihin ng maayos, hindi yun Pabalang. lang. What? Or minsan, siyempre ako, parang pag mainit na rin ulo ko, pagod ako, yun na, mag-aaway na talaga kami. Paano kayo nagbabate? Dinodonzulweta mo na naman siya. Basta, sorry lang, yun, sorry lang, pinag-uusapan namin kung anong pagkakamali, kung saan nag-start, parang ganun, at sorry din sa isa't isa. Sinong una nagsasorry? Depende kung sinong gumawa ng kasalanan. Kasi ang pangit Eh, naman, paano yung kung akala niya siya yung... hindi ko talaga usapin, talagang bahala ka dyan. Kailangan ma-realize mo kung ano yung pagkakamali mo. Kumbaga may pride ka. Oo, parang, siyempre parang ang pangit naman na ikaw na yung may kasalanan, ako pa yung mag-sorry. Dahil babae ka. Kailangan mong Ma-realize. ma-realize na sa kanya na mali niya rin. Kasi pag mali din talaga ako, nag-sorry din talaga ako eh. Pag siya yung nagkakamali, in fairness, mabilis naman siya mag-sorry. Hindi ka pa tapos magsalita. Alam mo, bakit ganyan yung tone mo? Pwede mo sabihin in a nice way. Okay, sorry. Gagano'n. Tapos pag sinasabi ko minsan, yung boss mo, wala, relax ka na. Tapos pag tinasa niya pa, yun na, wala ka na marinig sa akin. Kahit anong sinasabi mo sa akin, tatalikuran kita. Tapos doon alam niya, galit na ako. Ayun. So can we say na we are all happily married? Dali, napapaisip na tuloy ako. Are we all? Hindi ka na ba sure, Tin, kung happy married? Napapaisip na tuloy ako. Parang pinawisan na tayo. Something you say that you're happy Hindi, ako to be honest, I wouldn't be using the word happy. Kasi emotion na naman eh. I would say na I am privileged to be married. Aray! Statement ito! Privileged natin. Di ba? Take note, quote unquote, I am privileged to be married. Teka lang, nag-iisip tuloy na. Sa bagay, kasi may mga ibang tao, di ba? They want to stay married, pero they can't. Like ako, I want to stay married, but he died. Teka lang. Ano, sa mo pa ba? Yun ang tanong. Yun ang kasama. Gusto mo pa ba? Nagpakasal? Magpakasal, parang hindi. I mean, right now, I'm actually still in the process of grieving, pero imbes na maging nega, imbes na umiyak ng umiyak, actually, isang reason pa kung bakit ginusto kong matuloy itong show na to is because sa dami ng pinagdaanan ko sa buhay, mas pinili ko na to share what I've learned in life, the little nuggets of information that I've learned, little lessons that I've learned in life, to share it with you. Why? Kasi during my grieving times, would you believe yung mga pinapost ko, tumatawag yung mga tao sa akin, nagme-message, can you please counsel me, can you help me? Parang ako nga dapat kina-counsel mo, ako yung namatayan. So parang inisip ko, why would I think of the negative? I'll shift it into positive. Parang for now, no. Parang nandun ako sa, of course, who doesn't want to end up with a lifetime partner? Pero kung ibibigay ni God, Yeah. ang hiling ko lang, kung halimbawa, hindi ako binigyan ni God ng mga kasama ko habang buhay, sana naman sa mga ninyo, kasama pa rin si Mama. Oo naman, kasama pa rin si Mama. Let's travel. Promise, hindi ako kakatok sa kwarto ninyo. Ay, kaya naman, can you say that you're happily married? Sino ako na? Ako? Oo. Oo naman. Diba? It's not a bed of roses, pero pag tinatanong ako kung parang i-rewind ko daw yung buhay ko ulit, kung pipiliin ko daw ulit to be married to him. Happy kami.
Okay, parang hindi ka naman masaya. Kasi, alam nyo, pagod din kasi galing practice. So, galing yan. Grabe, 5 hours kami. So, happy talaga kami, especially sa mga kids namin. Patingin ng happy. Sa totoo lang, ginagawa namin lahat para sa mga bata at sa amin. And, mahirap pero masaya dahil katulad ng nandiyan yung pagmamahalan yung dalawa may. Yun hindi matitibag ng kahit anong panahon. So, Happy ka. happy ako. Kahit hindi halata. Kahit hindi siya. Pero, ikaw, Oyo, happy ka ba? Oo naman. Ba dapat yan? Siyempre, alam masabihin mo, sad ka. Sad. Eh, sa totoo, why can you say that you're happily married? Hindi, kasi katulad nga ng sinabi ni Mark, hindi siya madali. Mahirap pero masaya. Ang daming, sa amin ni Tin, ang dami niyang sinakripisyo. Diba? Hindi na siya nagsusok. Ayun na niya, mas nag-focus siya dun sa family, sa mga bata, sa bahay. And I really thank her for that. Kasi, ganun din eh. Alam mo yun, parang nakakatawa nga kasi grabe hiki. Nag-sync nga kaming dalawa. Nakakatawa kasi nga, hindi naman ako mahilig na maglalabas. Enjoy ako sa bahay, enjoy kami sa bahay na, alam mo yung, minsan magkatabi lang kami. Wala lang. Kahit na hindi kami nag-uusap, basta masaya na kami. Tapos pagka wala siya, pagka kunyari ang dami niyang ginagawa sa labas, yun na, parang uneasy ka na kasi wala kang katabi. Mga ganun. Tagal ka pa ba? Oo, di ba? Matagal ka pa. Hindi ka ba umuwi? Alam mo yun, I think, so yan. Siguro ang advice na lang na mabibigay ko sa mga couples or yung gusto magpakasal, iset nyo na yung sarili ninyo. Marami kayong isa-sacrifice talaga. Sa sarili ninyo, para sa asawa ninyo, para sa mga anak ninyo. Maraming sakripisyo yan. Pero don't forget to always choose to love your spouse. Mahalin nyo lang. Araw-araw. May mga araw, di ba? Sabi ko nga, may mga araw na, di ba, kung puso mo lang yung susundin mo, parang, grabe, kahit Diyosa yung mukha nito, nakakaasar eh, di ba? Nakakaasar ang babae. Sabi nga nila, Parang hindi ko siya love today, di ba? Totoo yan, ha? Nakakainis ka today. Oh, di ba? Parang kakainis, nag-away kayo kagabi. Di ba? Hindi totoo yung, Ugali nito. Gano'n. di ba? So, Pero sabi nga nila, misconception daw. choose to love, di ba? Always, di ba? Huwag mong, the heart is deceitful eh. Yung unang Everything, the heart is deceitful. Kung lagi mo susundin yung puso mo, nagbabago yan eh. Di ba? Sinasabi lang, follow your heart. Yes. Sana sasabihin ko Oyo. Yun ang ayoko. Puso mo eh. Panandalian lang eh. Ang puso, temporary lang eh. Pero kung pipiliin mo, na kahit sige, kahit naiinis ako sa kanya, kahit mahirap, hindi, mamahalin ko to. Kasi yun yung pinagdesisyonan mo. Diba? Nung nagsabi ka ng I do, nung nagpakasal kayo, decision mo yan eh. So, panindigan mo. Diba? Kung lalaki ka, panindigan mo. Tama. Yeah. Pisan mo. Diba? Grabe yung gano'n. For me, marriage is like a maze. You can go through so many turns, left and right, forward, backward. But that's the joy of marriage. How you're able to find the right way back or the right way out. But that's the journey. Marriage is not a fairy tale, it's a journey. And the point is, how do you win that journey and win? Maraming salamat po sa inyong lahat na sinamahan na naman kami sa isang napakagandang punong-punong episode na tungkol sa marriage. At marami namang na-share ang aming mga co-hosts, ang aming panelists, whatever you call them. But And of course, thank you. yes, Vistaland. Thank you, Vistaland. Thank you, thank Vistaland. you, Vistaland. Napakabuti po ninyo, napaka-generous din sa amin. Maraming salamat. Pinauunlakan nyo kami na mag-taping dito sa lugar ninyo. Maraming salamat, Vistaland. Because dito sa House of D, you are family!